Hello guys, ito po yung ating start stop motor control. Ito yung wiring diagram. Ito yung contactor relay. Yan, 24 volts po yan ginamit namin. Tapos ito po yung dalawang push button. Normally close, tsaka normally open, normally close. Tsaka ito po yung power supply. Igagawin po natin yung 24 volts lang po muna. Ito, umpisa na po natin. Ang una po nito, ang stop po ay normally close. Ito po sa isang push button na to. Ang gagawin po natin, galing po siyang 24 volts na positive. I-connect natin dito sa normally close. Sundan lang po natin itong wiring diagram. Tapos pupunta po tayo doon sa start. Normally open po yon. Normally open po nun. Ang paglabas din po dito sa normally close ng stop, ilalabas po siya dyan. Tapos pupunta po ng normally open ng start. Wala po kasing green na na push button, kaya itong ginamit ko. Tapos connect po natin. Labas niya ay ang labas po nung galing start sa sa 14. Ito po pala 14. Ito 14. 14 po yan. Number 14. Normally open. Yung 14 na yun, normally open. Yan. Connect po natin sa push button. Tapos yung latch po nun, yung 13, connect din po natin doon sa 13 ng normally open sa start ng push button. Yan po yung latch. Tapos pupunta po siya sa 13. Ito po yung 13. Yan, 13. Yan, 13 po yan, normally open. Tapos yung 14. Ito po yung 14 papunta ng A1 ng coil. Kasama din po siya nung dito na lang po natin ilalagay kasi sikip po dun sa sa contact ng normal ng contactor relay natin. Ito po ilalagay ko na. Punta po push button 14. Ito yung 14, yung wire niya. Pupunta po siya sa coil ng A1. Yung A1 positive po, ito. Yan po, yung A1 positive. Yan, A1 po yan. Yan. Ito yun, yung sa coil. Ito po yung coil niya. Yan po yung coil niya. Yan, yan yung po yan sa diagram. Ito, yan, susundin lang po natin yan. Yan. Tapos po paglabas nun sa coil, A2 po. Ito po yung A2. Yan, A2. Pupunta po ng overload relay yan, ng contact 95. Yung 95 po ng overload relay, ito normally close. Para po pag nag-overload yung motor nyo, o kaya nagka-short circuit, magti-trip po yan, magdidetect niya po ng overload protection.
95 po yan. Yan po yung number 95. Pupunta po siya dito sa ano, galing po siya ng A2. Yan, connect lang po natin yun. Tapos yung 96, yung 96 po, papunta na po ng negative yan. Yung 0 volts o kaya negative volts niya. Yung 0 nga. Ito. Dito sa power supply. Yan. Yan yung negative. Yan, connect na natin. Tapos, testingin po natin. Ito po yung stop. Ito po yung start. Try po natin. Yan. Try po natin ha. Start. Yun. Gumana. Lumubog. Pag in-stop ko, yun. Umangat. Start. Stop. Tapos po pag in-start mo, kung gusto mo matesting yan na gumagana yung overload mo, dito po may test yan. Yan. Pipindutin nyo lang. O kaya yun, umangat na siya. Ibig sabihin gumana yun. Nag-trip. Tapos i-reset ulit natin. Ito po yung reset nun pag ano. Ayan, reset po pag nag-trip. Okay na po. Subscribe na lang po kayo sa aking channel sa Electrician Tutorial. Paki-subscribe na lang po. Maraming salamat.